kung ikaw magurang na or kung ikaw maging lolo-lola na, ano sa iling mo magiging hilang mo? Naku. Iling na po rin do. Nailing na po rin do. Obese? High blood? Ang sa igdong madadangog sa rolang na pagtubod as in opinion kan podcasters as in kan guest. Bako kan samuyang sponsors, affiliates o sisay man na nagsusuporta as in konektado sa podcast. Ang taga Bicol may intensyon na rauton o magtaong danyo sa anuman na reliyon, grupo, organisasyon, negosyo o ni isay man na individual. Ini hatod sa indo kan si Ramsen na production. Okay, batilan ko lang si mga si mga para utang dyan sa Samuya. Si mga nagbabarakal ng yelo na dahil lamang binabalikan. Asin sa mga nagtitik-tik ning sisi. Yan. Shout out po sa Lilinsian ka mo, Gabus. Dagos. Sa Taga Bicol Podcast. Ini ang episode 98. Si Ramsen na. Ay! Alright guys, so para sa tataramon, ngunyan na aldaw, ang tataramon tangon yan ay pilik-pilik. Yan, pilik-pilik. Sisa-isa hindi ang mga naka-encounter na kang word na pilik-pilik. Gabus man? Ay, Bicol. Yung word na yan, di ko pa yan na Asa Bicol na agad, yung pa nagamit. Di ko pa nagamit yan. Ikatoshi, nagamit mo ng pilik-pilik. Maluya. Mayo po ang connection kang niya, boses po. Mayo kang boses. Nawawala na po. Pasensya na po ang episode pong ini. ang episode po ni kadako technical difficulties. Iyan po ang problema kang nagre-recording na online. Ayan. So sana po in the future magkagawa na po kita ng studio sa Bicol. Yan. Kasi po ma-sponsor. Kasi po pwede mag-sponsor dyan. Yan. Nagbabalik. Balik tayo sa ating kaibigang Toshi. Yan. Toshi? So, nagamit mo na yan? Siguro once or twice nagamit ko yung word na yan sa kang stay ko sa Naga. Pilik-pilik iyo. Sa mo yung ibig sabihin kang pilik-pilik. Halimbawa, dahil ka mapakali. Or sabihin tanang sira baga bagong ahon. So pag bagong ahon sige niyang pilik-pilik. Yan. Kumbaga sa Tagalog ang ibig sabihin niya is nagpupumiglas. Yan. Diba? In ringkunada mga kanatong natiks, ang apod kayan ay pulok-pulok. Yan, nagpupulok-pulok na. Yan. Di ba may mga baga dyan? Itong mga babae minsan na dahil mapakali. Purulok-pulok na. Yan, ang mga... Ako ko? May mataram ko tako, maka-cancel ako. Maka-cancel ka. Ngayon. Okay guys, yan. Sa ngunya na episode, magayunan ang pag-urulayan ta. Kasi, bako paman kami sa... madiretso na ba kita sa podcast proper? Or maano muna kita? Baretang musang muna kita. Baretang musang muna kita. Alright! Ikaw mabaretang musang, Linus? Sige. Ang episode pong ini, hindi po handa. Kaya nangunya, nagharap po tanadig sa episode ini. Okay, mga dugang, para sa Baretang Musang! Sang! Isang-sang mo ang bareta. Ano daw? Ano ang bareta? So mga natonatics, initabi ang satuyang baretang musang. So, sa Clark, Pampanga si Clark International Airport, yan. Sinda nagpost sinda ning Taylor Swift concert ready in 2028. Yan. So, mga kanatunatics kung ngunyan po, mailing nindo, nagka-backlash si post nindang araw ka to. Kasi, backlash? Ano yan? Bari? May bari? Iyo. Backlash? Kasi, actually, dakulon ang negative comments about duman sa post ninda. So, ano yun ibig sabihin? So, ang target is magkaigwa ng concert stadium para kay Taylor Swift. Ayan, tama. Para lang kay Taylor Swift. Oh, wow. Ang nakasatuan, Taylor Swift ready. Garo pinaghandaan lang ninda si Taylor Swift
para sa taong 2020. Ako feeling ko mas okay na yan eh. Mas okay na yan kaysa maggastusin na sa pambakal ng mga relief goods duman sa mga sige man lang sa nang asa sa gobyerno. Tapos nag-aabang-abang lang. Bang, ay baka makansel na naman kita. Kaysa, di pagandaan na lang concert ni Taylor Swift. Di ba? O kaya, Kasi, imbis na magpagibo ka ng tinampo, ilag mo na lang dyan kay Taylor Swift. yan. Di ba? Ano pa ang pwedeng gibuhon? Imbis na magpagibo ng school. Aha. Tama. Mm. Ayun, tama yan. Mag-Taylor Swift na lang kita. Mag-Taylor Swift na lang. Sa karanta na lang kita ng We were both young when I first saw you. Ano pang kanta ni Taylor Swift? Baka kayang Swifties eh. Actually, ang aram ko lang talaga si mga dati niyang kanta. Yeah. Panahon ta. Ano, itong panahon na naman ang pag-ibig, gumising ka. Tara na. English eh. Tara na. Nagdadang muna ako dati kay Taylor Swift kadto. Nag-i-speech siya sa school. Uy, naging si Taylor Swift, guest speaker sa sarong school. Anong masasabi mo, Duman Toshi, sa baretang ito? Siguro, parang naano ko na, kakaiba man ang priorities. Imbis na magamit si funds kang sabihan ta ng si lugar for something na maahon sa, hindi ko kung anong mas kaipuhan, mas priority ninda to. Mas priority talaga ang stadium. Kasi pag iisipon mo, pag nakagibo siya ng stadium, di ang tao dadagsaon, di ba mga turista ni halimbawa Hong Kong, Indonesia, Thailand, Vietnam, tapos Taiwan, di pag nag-concert na si Taylor Swift, madigdi na, di madagdag ng tourist. Di ba? Tapos after 2028, mayo na. Mayo ng concert. One time use lang. Dahil na mabaralik. Actually, mga kanatong natics kita kaya kita arug-arug kita. Sa mga ibang bansa na kung ano ang nagte-trending sa ibang bansa, aarugon ta eh. Uy, grabe ka man. Hindi sinabi mo na lang, nagplano ka to, arug-arug. Dapat pala ang word of the day arug-arug eh. Bakong pilik-pilik eh. Bakong pilik-pilik. Mga itong natics kung ilingon po kaya nindo, bakuman talaga ang bansa ta dati, bakuman talaga arog kayan eh. More on agriculture kita eh. Diyan kita mayaman eh. Tapos, yan na, gusto ta maghabol sa mga high-end na mga bansa, kaya inaarog ta, yan ang ginigibo ta permi, ilingon mo. Uga kita ngunyan Mall of Asia, which is okay man kasi nag-attract ng tourist. Nagiging na lang kita, tourist attraction na lang kita eh. Attraction. Attraction. Oo. May actually maraot sa pagiging tourist attraction. Alam mo kung taano? Kasi it brings livelihood para duman sa mga tao. Lalong-lalo na duman sa paligid. Di ba? Lalo na, pwede kang makapagtinda ng pares. Di ba? Pwede kang magtinda ng tuhog-tuhog, di livelihood yan. Kaso, nagiging eyesore minsan. Kasi isipon mo, pag nagdidiga ba ka sa ibang bansa, sabihin tanang nag-aarog si Pilipinas na magkaigawa ng stadium sa, halimbawa, inarog nila sa USA or sa Europe, nagkaigawa ng stadium, Tapos sabi nila, it brings livelihood nga, tatawan nga ng trabaho ang mga tao. Well, it's good, di ba? And then, on the other side, may mga business na maboom around the area. Pero minsan, ang naging problema naman is dahil hindi natauan ng doon na para mapakaray sa mga business establishments. Dapat magkaigaw muna ng standardization of businesses or ng mga halimbawa pagkakan, di ba? Na nag-aagi sa maray na paagi. Kaya, yun lang yan para sa kuya. So, sana, ang gobyerno, itawan ng focus na maray sa mga bagay na dapat na pagkakitaan kan tao or dapat nga mag-focus ang tao sa ng GMRC kasi mapon mo na sa di ba? Mapon mo na sa pag-iisip yan. Pero actually yata ugwan na yatang GMRC ulit. Tama ba ako, Toshi? GMRC. Binalik ninda eh. Pero ang tig
Garo tigbalyuhan nindo si ano tawagan niyo si ngaran Bako ng katong GMRC. subject bako ng GMRC. Garo ano na siya, edukasyong pagpapakatao. Pagpapakatao na. O paano si Day pala di halimbawa, oy, ang ano mong iyan, ang ugali mong iyan, maayong iyan sa subject na edukasyon ng pagpapakatao, di ano ka, garo ka hayop. Ay baga, di ba? Kung ugali mo ba kung makatao, di makahayop ka. Di ba? So pag ang grade mo nagbaba sa 90, ibig sabihin questionable ng pagkatao. Questionable kung tao ka. Kaya yan. Uy, speaking of GMRC, kasi di ba katong panahon pa yun sa Satuya di ba? Na itong pag nag-adal ka ng GMRC, sasabihin mo na, gusto mo paggurang mo, ang aki mo magiging araw ka ini. Na dapat pag ang panaggurang ka, dapat ang mga tao sa harong nito, araw kayo ng pag-uugali. So, speaking of that, ang topic tangon yan ay kung ako maggurang. Yan. Yan naman kita sa imagination moment. Yan. Remember mo ito nagkaigwa kita ng episode na puro imagination lang kung ikaw magadan. Iyo. Nanawag mo na to, Toshi? Iyo. Wetabon! Pero pag sinahiling ko ka to, reply na lang, tamayo akong time ka to. Turog na ako ka to, nagano ka mo. Dinilit ko to sa Facebook. Yaon na lang to sa Spotify. Grabe na, no? Binuli si guest. Oy, speaking of that pala, in-invite mo yung gabos ng mga natong natics na i-follow kami sa Spotify. Yan, kung di pa mo naka-follow sa mga sa Spotify account, pwede kami i-follow. Or sa mga di pa nakapag-like, as in kang kang page me. Yan, mag-like na po kamo tabi dyan. Na po yan, madali na po kami mapano. Malharga na po kita. And then also, syempre, kung po daw makapag-join sa samuyang mga live recording, syempre, lalo na duman sa mga guest na samuyang i-invite in the future, kasi ang episode 100 plus talagang paghahandaan ma-invite kita ng mga malulupit na mga yung mga guest in the future. So, tama. Yes. So, yan, join ka mo sa r/tagabicol. Yan po ang sarong pribadong Facebook group kang Taga Bicol Podcast. Iyo. Saka mga kanatong natics, ang mga ginigesta po, bako lang siya pure Bicolano po yan or Bicolana. Iyo. Kasi mga kanatong natics ang ginigesta. Kaya ang sunod may i-guess si Taylor Swift. Tapos pala si Taylor Shish. Bicolana pala. Bicolano. Iyo, tabod man. Actually, kadakal na Bicolano content creators. Na day lang talaga na gusto. So, shoutout pala si Tin Padaba and also kay Michael Salen Sardalia na sa tuyang top funding di sa Taga Bicol Podcast. Sir, salamat naman rin sa imong pagsubaybay, pagantabay, as in pagkomento sa mga mahalagang mga diskusyon digdi sa loob ng Taga Bicol Podcast. And also kay DJ Apple of Energy FM Naga. Oy, DJ Apple, sana mag-guest me ka ulit. And also kay Jerlene. Kay Jerlene. Ikaw, may ipapashoutout ka ba, Linus? Shoutout ko lang si uncle ko. Happy birthday. 51st birthday. Kay, Uncle Carmelo TV. Ayo. Happy birthday pa. Sana dumami pa ang iyong birthday. Yes. And also, yan, invite me ka mo kasi in the next 100, kasi mag-100 episode na kita. Ang 101 episode, madadawag na po nindo yan sa indong mga live. Ay, ang samuyang, madadawag nindo or madadala na po nindo ang samuyang mga live recording. Edited live recording sa YouTube. Yes. Kung di pa mo nakapag-subscribe, hanapon lang nindo or @Taga Bicol Podcast diyan sa YouTube. And then, i-follow na po or subscribe na po nindo kami. And then, ilalag mi din po dyan si mga previews or si mga nakaaging episode under 100 episodes, ilalag mi sa YouTube para at least mahiling man nindo si mga dati ming mga recording with other Puscarepa, 'di ba? Si DJ Rico Paniero, si Jude na Marapara, yan.
Yun. And yun, so may nakaligtaan pa ba kitang na shout lang? Okay na boss. Ayan. So kung gusto niyo magpa-shoutout, join ka mo naman sa sa Art Taga Bicol group, and then may pinopost po kami diyan ng mga ano pa diyan. Yeah. O basta yun yan. Duman lang kami mo comment. Mm-hmm. And also shoutout kay kay Adrian Bigay. Yan. I think taga-Bao si Adrian Bigay. Yan. All right. So, yan, balik kita sa topic. Yan. Toshi, may hapot ako sa imo. Ano po ito? Ano ang mo? Ano ang na-imagine mo kung ikan magurang? Kung ako ang magurang, siguro na-imagine me. Wait lang baka day mo na baka day mo na intindihan. Kung ika maggurang, ba kung ika maging maggurang yan. Iyo. Kung ako ang maggurang. Yan. I-emphasize na. I-emphasize Actually, diamond kaya ako talaga nangarap na siguro matawag na ng extravagant na buhay. Gusto mi si simple lang, may harong, tapos maugmahon si pamilya, tapos syempre dahil taman syempre may sadiring business para kung establish si income, kumbaga dawa or maski garo maretiro na sa anong trabaho talaga, igwa pang income. Garang boss nito siya, kinakabahan ko niya na namamati ko. Dahil taon na niya ma-recite talaga siya. Recitation. Recitation pala. Ma-play pati ang piano at siya. Nag-adal eh. Alam mo kasi pinag-ulayan ta ngunyan kasi pinag-ulayan ta ngunyan digdi sa Taga Bicol podcast kasi most likely ang mga followers ng Taga Bicol, nahiling ko kasi ang mga listeners ta din is mga nasa nasa edad ng mga nasa 25 years old to 35 years old. Siguro day pamansin na kagurangan, pero syempre yaon na kita duman sa stage na nag-iisip na ano ba ang dapat mong gibuhon? Di ba? Itong ano ba ang dapat, o anong gusto mong mangyari pag ika nagurang? Di ba? Kang ika-aki ka pa, Toshi, naging pulutan si Toshi, Kang ika-aki pa, anong na-imagine mo? Halimbawa, kasi di ba minsan pag nasa 7 years old kita, gusto ta na maging 18 years old, di ba? Iyo. So, anong mo? Katong aki pa ko, tanda ko pa, garo mayo talaga akong clear na decision pa kung ano talaga ang gusto mi kang pagdakula. Ang una kong what if kung maging ako garo scientist, tapos medyo naging realistic, akong kung paano kung maging teacher mi, tapos ngunyan syempre nakaabot na igding stage kang college. Ang antiga na lang mi talaga, siguro sa IT department kang sarong company. Yeah. Oh, wow. Garo kita nasa employment interview. How do you see yourself 5 years from now? Ako kaya kang akip ako, ang gusto ko lang maging artista. Ang ulayan tadig, di ba kung kung pangarap sa buhay? Ang pinag-ulayan tadig, itong halimbawa, gurang ka na, itong garo, itong ma-retire ka na. Kasi, minsan garo haadit kasi kang tao Garo nahaadit kita na pag kita nagurang, ano daw ang kahilangan ta. Or, di ba? Yeah. Kasi, di ba pag mga gurang na, may mga maintenance na. Di ba? Tama. Kung ikaw maggurang na, or kung ikaw maging lolo-lola na, ano sa hiling mo magiging hilang mo? Naku. Iling na po nindo. Nailing na po nindo. Obese. High blood. Ano po kaya, ang pamilya mi, may po talaga kami ng high blood. So, which is, yan po ang ginigibon ko ng paagi para maiwasan siya. Wow. Although di siya maiwasan kasi napasa na siya for sure. Pero, ito bagang malimitahan man lang pag kang atake kang high blood, di ba? Grabe namin. Sa kamugtakan mo ngayon, iniiwasan mo pa. Mayo pa yan. Mayo pa. Igwa pa yan sa boys. Ano? Diabetic.
Diabetic. Sarugo tabaga to. Pero di ako diabetic. Mayo. Di mo masabi kasi aki ka pa eh. And syempre ma-appear ang kahilangan mo kapag nagurang ka na. And then kung ang hilang na to, mabase to duman sa lifestyle mo na igwa ka ngunyan. Iyo. Di ba? Ako feeling ko talaga kasi nasa dugo mi man, talagang magkakaigwa ko ning diabetes. Kasi pre-diabetic na nga niya ako. Kaso day ko pa iniiwasan, masirawan pa ako sa hamis. So iniisip ko kung ako magurang, ang magiging hilang ko siguro kapasluan. Boy Nitro in the house. Dayman, siguro magiging iyo talaga, sa magiging hilang ko is high blood. Ako talaga madaling mag-init ang pamayo ko eh. Madali akong madaling mag-init ang pamayo ko. So pag madaling mag-init ang pamayo mo, sinasabi na, high blood ka na naman ngaya, 'di ba? Kaya tama. Kaya yan. So yun ang sa Indo na kailangan. Kung ako syempre paring Bon, si pinag-ulayan ta dati na kapag kita naggurang, dapat mayo na kitang ibang iisipon kundi kita na lang pati si partner ta sa buhay na si Aki ta okay na. Okay na siya, kaya na niya na kita mayo na hindi kita maasa sa Aki ta pagdakula niya. Na na lang kita kay bananta si Agumta lakaw-lakaw. Paano kung pilay ka na? Busol-busol wheelchair. Busol-busol. Tinutulak ka na lang si Agumta, diabetic ka, ninaputulong ka na ng bitis. Di ba? Kamot sinaputol sa ko. Di ba? Holding hands, kinakakapot sa bitis. Yan. Okay. Kasi di ba magayon kasing imagine isipon. Kasi araw katong kung kita magadan, dahil taaram kung anong mangyayari sa buhay ta or pag kita nagadan. Pero ngunyan, pag kita naggurang, maaraman mo kung anong posibleng mangyari sa imo. Kasi nga it's very evident or very malinaw na kung anong ginigibo mo ngunyan, posibleng mangyari sa imo in the future. Halimbawa, kung hugakon ka ngunyan. Kung hugakon ka ngunyan, sa hiling mo, pag ika naggurang, magkakaigwa ka daw ning reliable na na source ning income na daw ka nagtatrabaho. Kasi di ba, ako, nagtatrabaho digdi sa Amerika. Ang nangyayari digdi is, ang mga tao is nagtatrabaho talaga ning, talaga, palpagan man talaga ang trabaho, tanganing makaipon sinda, para pa nag-retire sinda, da isinda maasa sa gobyerno or da isinda maasa sa pamilya ninda. 'Di ba? Kaya ang iba nga ni mga gurang nag-stay sa na lang sa senior living or sa mga itong retirement homes. O retirement homes. Ang iniisip kasi sa Pilipinas, kaaro ko tong ilatataw ko lang sa inyong clarification Kung nasa Pilipinas ako, ang pag-iisip ko is kapag naglaw ka sa retirement home, garo inapon ka kang pamilya mo sa duman sa lugar na to. Pero kung tutuusin pala is that pinili kang mga magurang na to na magstay sa retirement home. Aram nindo kung taano. Kasi nga dahil busy din ang sa indang mga aki na mag-ipon para sa indang future. So dahil hindi nagpapaataman. Pero na lang duman sa mga pamilya talaga na may kaya or duman sa pamilya na handang magtabang talaga duman sa mga magurang hinda, pwede. Diba? Pero sa Pilipinas, kapag inapon ka sa retirement home, garo dakulang sampal sa pamilya nindo na kamo pinabayaan nindo ang magurang. Iyo. Tama. Diba? Iyo talaga. Negative ang outlook. Oo. Kasi ang diba, sa Pinas man kaya baga talaga, paggurang ka na, usually talaga, ang sa tuya, kita, nuclear family kita Iyo. Gabus, uncle ta, auntie ta, lolo, lola, saro yang harong. Mama, papa. Sa sarong-harong yan, gabus. So, diyan nasanay kita na mayong iwanan. Garo-aro ko yan. Ayo. Mayong iwanan. Magkairibanan kita. May advantage ba itong mayong iwanan? Kasi, ako for me, di ba, sa kung kita magurang, ako garo feeling ko, mas gusto kong yaon ang sa kuyang pamilya, yaon sa kuyang mga aki. Pero habo ko din na maging sagabal ako para sa magiging aki ko. Na, mo yan, na imbes na ang time ninda para sa future maninda, aatamanon pa ako. Di ba garo ibaho na maray sa pagmati?
Tapos pag-abot kang panahon, kaya nangyayari, nag-aasa ang mga aki duman sa yaman na iguan sa indang magurang. Di ba? O paano kumain pala ng magurang? Di, ano na sana? Iapon ka na sana. Kaya yan. So, ang ano pong episode na ni, Kadakol Dead Air. Kasi dahil na po aram ko anong masasabi. Kasi araw ka itong kung halimbawa kung kita magurang, kung ako magurang garong iniisip ko, na-imagine ko, garo yaon na lang ako sa sarong lugar, sa sarong isila na lang ako, nag-yuyup-yup na lang ako or nag-inom-inom na lang ako, nagre-relax-relax na lang ako. Nagbabahog-bahog na lang ako ng manok. Gusto ko itong kapi-kapi na lang, pag-aldaw. Relax-relax. Kay Banan si Agom. Pero, dahil man ako mahilig sa kape. Tsa-tsa na lang palansa ko. Tsa-tsa. Oo. Yan. Pero ano ang goals mo? Ano ang health goals mo kapag pag na-achieve mo na ang gurang? Kasi, masasabi ta ba sa Pilipinas na pag 60 years old ka or sabihin ta ng 70 years old, gurang ka na? Iyo. Diyan na nagpupun eh. Iyo. Basta 60 na. Pero ang edad kang retirement sa Pilipinas? 60. Iyo, 60. 60 ang retirement. Iyo. Yan daw ang nalilimitahan man ng kang paggurang ka na, di ka na pwede magtrabaho. Pero ang iba nagre-retire na, ang iba man forced retirement na ang apod. Na di ka na pwede. Pero digdi mga kanatong natik sa US, dawa anong edad ka pa, mag 70, mag 80, as long as kaya mo pang magtrabaho, pwede ka pa digdi magtrabaho. Oo. I-clarify ko lang kasi kasi digdi kasi sa ibang bansa is the whole job opportunities. So, may ibang mga trabaho na dawa agurang ka na pwede kang magtrabaho. Sa Pilipinas kasi, kadakol ang tao, dikit ang trabaho. 'Di ba? So, minsan kaya ang pina-priority sa Pilipinas is pinapatrabaho talaga si mga aki. Aki muna. Yeah. And then kapag gurang ka na, ang mindset ka mga Pilipino is dapat nasa harong ka na lang, nagre-relax ka na. Katoshi, pag ika nagurang, saan mo gusto magstay? Kung ako maggurang, gusto ko mag-stay sa diri ko talagang harong kampante na lang, ma-relax na lang. Kaya ba si partner? Naglalabing-labing. Kasi di naman ko maka-check kasi gurang na kamo, di ba? Iyo. Ay, siya kong ka. Ay, mo rin nagkukuldas. Ay! Masabi yan. Ay, 2 oras na kita digdi mayo pa na sitindog. Gaw, pirang bayagra ng inanumaw. Dahil pa nagtitindog yan. Dahil nagagana. Overdose. Mayo ng epekto. Inatake ka na, dahil pa nagagana ang bayagra sa imo, Pero sa iling mo, halimbawa kung maggurang ka, halimbawa Toshi, kasi si Toshi, single ka ngayon, Toshi. Dahil. Halimbawa, sarong in time of your life, naging single ka. Paggurang mo, naging single ka. Kung tatawan ka ng chance na magkaigwa ka ng girlfriend, or anong pipiliin mo? Si kaedad mo o si mas hubin sa imo? Baka kaya masabihan na biased mingon yan eh. Pero Mayo. May disclaimer kita eh. Pag-iisip mo rin yan eh. Anong hinahanap mo? Sako, siguro, garo, si mas, mas hubin. Pero si Tama lang. Sugar daddy! Hey man, hubin ning... Paring Bon, hubin ning 10 taon. Pero 10 taon o 30 years garo old? Yan? Garo Freddy Aguilar. Pero hubin sa imo. Pero gano ang range kang edad? Mga 10 years, 20 years, 30 years. Kasi imagine, nasa halimbawa sabihin tayo, nasa 70 years old ka. Anong hanapan mong babae?
Siguro ang aanuhin mi kay yan. Siguro age gap ni mama garo ninda mama ag papa. Garo 3 to 6 years mga argan. Uy, grabe naman yan. So, mahanap ka mga nasa 65. Makahanap ka pa arog ka yan? 70 ka na? Iyo, ikaw, balo. Balo, itong hinilo ang agum. Hinilo ang agum para makabilo na siya. Tinigbak si agum, hinilo. Para magkaigwa na ulit siya ng agum. Ay, nako. Madandayin data man ano. Pero ako di ako mahanap. Pero maano ka na lang, pick up ka na lang. Mga chikas. Daiman. Kasi, para sa kuya, na lang, paugmong ko na lang sa diri ko na ma-travel na lang ako. Uy, ito po. Siyempre, giga ka mo ng alalay. For sure, may alalay na ako kaya. Ano, babae, lalaki? Balake. Babae, lalaki. Both. Siyempre, may taga-drive sa imo. Tapos may garo PA. Garo PA. Or, pwede man kunyari, may pinapaklase ka. Siya maalalay sa imo. Garo arog ka yan. Kasi gusto ko kayan, enjoy ko na lang mga natatadang buhay ko. Arog ka yan. Ma-travel na lang ako. Kung saan man gusto ko mag-travel, kung saan ang magayon ng view. Garo lang kayang gigibuhon ko. Di ako maagom. Di ako mahanap. Hindi ka maagom. Iyo. Pero bago ka halimbawa, bago ka maggurang, kasi di ba pag naggurang kita, magkakaigo kita ng siyempre kung sa imo, ang energy ta mababa na, di mo na kayang gibuhon si mga bagay na kayang gibuhon dati. Okay, ang gibuhon dati. So bago ka maggurang, anong gusto mong gibuhon na physical activities? Ako po kaya makanatong natext, takot po talaga ako sa heights. Siguro gusto ko i-overcome yan. Kaya pala hindi ka na naglangkaw. Kasi takot ka sa heights. Siguro gusto ko talaga mag-try mag-skydiving. Gusto ko mag-try mag-bungee jumping. Ito bagang mga makagadan na makagadan na activity. na activity. Pero magayon kaya gusto ko talaga matry siya. Bago pa ako maggurang. Scuba diving na yung oxygen. Di ba? Arog ka yan. Ika Toshi, halimbawa, ang wish mo na, ay, bago ako maggurang, dapat mag-ibo ko ni. Para sa ako, ma-travel siguro around, across the world. Wow, across the world. Kaya yan. Sarap pa. Ano ang magiging libangan mo kapag ika naggurang? Yan. Giro magayon na niya na pagulayan. Yan. Iba na isip ko. Ano na naman yan? Ang libangan kay ni Linus. Libangan kay ni Linus. Sa diri. Libangan sa diri. Ta sinabi talaga sa mago, di ako maagom. If ever man, ako na lang malibang na lang kang sa diri. Ang libangan kay Mimi. Mimi kang mga urig. Tapos syempre mataman ka na lang ng urig. May business baga nga yan. Ako gusto ko maging libangan ko is nagpe-painting na lang ako. Ang kamot ko nagkikiribig-kibig na. Yan, di ba? Tapos garo ang gusto ko maging libangan. Babasa-basa na lang ako ng libro. Tapos nagtatanom-tanom na lang ako. Arog ka yan. Ako man, gusto ko tanom-tanom. Tama yan. Tapos itong tanom-tanom marijuana. Nagbuburo baili pa daw agurang na. Ito. Cha-cha-cha. Si Maorulay sa sa mga Zumba. Isipin din mga kanatong natin. Na-imagine ko si Linus nagsusumbang gurang. May headband ang payo. Tapos alabao ng aliputo ng short. Paring Bon, yan ang gusto kong activity daw. Iyo, Zumba. Pag gurang na ako. Zumba. Iyo, tas diyaw na ako sa likod, pirmi. Sige, maugma na ako. Siyempre, si mga nasa inutan ko, si mga aki-aki. Kasi ang problema mo, tagurang ka na, di ka naman nalatugan. Puro na lang sana, sightseeing. Sightseeing ka. Di ka pala, gusto mo maging gurang na manyak. Di ba? Kaya,
Pero magayon baga kasi at least di ba pagurang ta dapat igo kitang physical activities na ginigibo, di ba? Ika Toshi kasi si Toshi para drawing yan si Toshi. Ano ang gusto mo maging libangan? Siguro kung bako garo same mo quiz na painting ma-compose akong sarong libro. Garo novel, aro yan. Ano yan? Talambuhay mo, aro yan. Bako man, siguro akong garo fiction na novel, pero based siya, igdi sa Bicol. Ay, wow. Tanong din mo pag-ibuon yun yan, mahalat ka pa magurang. Ngunyan kaya, syempre, hubin pa, dakulon pang garo mga activities na inaano sa buhay. Araw kang makatapos sa pagklase, araw yan. Oo. Aram ko na magiging libro niya. Ano? Ang buhay kang muntik nang maging Gen Z. Halipot na lang. Taon na lang Gen Z na siya na lang. Ayo, ano ka pala? Millennials? Millennial. Tama ba? Millennials ba? Siya nang pinakahuri sa to. 1999. Ay, 1999 ka? Ay, di aki ka pala talaga. Di at least nadawag ta ang insights kang sarong hubin na na tao na taga Bicol. Ako, di ba masiraman isipon na kapag nagurang ka, garo, barbanwit ka na lang. Di ba? Itong mahalat-halat ka na lang or matabang ka na lang sa tao, magiging volunteer ka na lang ng mga anong bagay. Di ba? Magayon isipon na itong gusto mo pa nagurang ka na, garo, garo may kaya ka. So, kasi duman sa the reason kung taano pinag-ulayan ta ang topic na ni, kung taano kita nagpuan kita. Kasi this is also an introduction duman sa Blue Zone na na topic, di ba? Kasi halimbawa, di ba, kung pag kita nagugurang, kadakol kitang mga wish, kadakol kitang mga gustong gibuon, kadakol kitang gustong mangyari. Pero ang hapot duman, si ginigibo ta bangon yan, akma duman sa plano ta in the future. Yeah. Sailing mo lang, Inos. Itong sinarabi mo gabos subago. Sailing mo, si gabos bang ito, ma-achieve ba to because of your current situation? Since ngunyan, di ba mga kanatong natics, nasabi ko na to sa previous episodes na ako po, ngunyan, pinupunan ko na po ang sadiri ko na maging fit ulit, na maging healthy. Kasi para sa pamilya ko ni. So, sa iling ko, ngunyan, mailing ko na magiging, kung papadagos ko ni, magiging okay ang pagurang ko. Di ba? Ika Toshi, di ba sabi mo subago, pag nagurang ka gusto mo, to go across the world, di ba? Sa iling mo, ang ginigibo mo bang ngunyan, may capacity ka ba to travel around the world? Sa ngunyan, kaya sa sitwasyon, siyempre, kaya puhan kayan, pag ma-travel ka across the world is money. Dahil man yan me, bilang garo, student pa lang, dahil pa. Pero, sa pace kang tigpo-pursue man ming mapakaray si pagklase, mga kayan, priority. Tas, siyempre, pakatapos makanong trabaho, hopefully, kung if the stars align. Kasi, isipon mo na lang, kadakol na Pilipino na may mga pangarap. Kasi, di ba, itong very, very high kita na mangarap. Kasi, in the young age pa lang, sabi mo katong panahon na to, kakaki ka pa, gusto ko, pagdaki ko, gusto ko magkaroon ng Ferrari. Di ba? Tapos, pagurang mo, dawa e-bike na lang po, basta magkatotoo, pwede na po. Tama. Di ba? So, habang nagugurang ka, ang pangarap mo, nagbababa. Kasi nga dayang age ka pa, day mo natigpakari ang buhay mo. O mas nagiging realidad na or realistic niya ang plano mo sa buhay, 'di ba? So ngunyan, kung halimbawa kung iisipon mo, kung sabi na hapoton ta ka ulit, base duman sa kamugtakan mo ngunyan, sa situation mo ngunyan. Ano ang gusto mong gibuhon pag ikanagurang? Ika Toshi, sa kamugtakan mo ngunyan or sa situation mo ngunyan, ano magiging ano magiging situation mo pag ikanagurang? Kung sa sitwasyon ko, mabase. Para mama ka na lang
Tamang tambay sa gilid, mama. Diba? Taga-ano ka na lang, painante ka na lang ka mga tricycle na nag-ahali. Diba? Maanong barker. Sain ka mo, mano? Barker ka na lang, or siguro naglalako ka na lang, nang-i-scam ka na lang ng tao. Diba? Grabe naman yan. Diba kasi sa pag-scam. Kasi si pangarap mo ka to, si pangarap mo ka aki ka pa, di mo man ginibo eh. Iyo. Di ba? Kaya, kasi di ba, minsan nagkakaigo kita ng realistic goal base sa situation tango niyan. Or minsan, may maset kita ng goals, pero pag-iigutan ta pa na maabot ito. Iyo. Di ba? Kaya minsan, pag abot kang panon, nagkakaigo na kita mga disappointment sa buhay. Kaya baga pa nagugurang na, kadakla na hilang, alta presyon. Kadakla na hilang sa buhay, heart attack. Tano? Kasi kadakol disappointment eh. Dakol ning depressions. Kaya pinag-ulayan tango niyan. Kasi, dumat sa mga kanatong natics tayo na nagpa-follow sa Satuya, na nagda-download sa Satuya. Gusto ta maging eye-opener para sa inda na kung halimbawa kung anong gusto mo mangyari pa nagurang ka, at least dapat ginigibo mo na siyang ngunyan. Tama. Yeah. Habo mo man magkaigwa ka ning farm pag ika nagurang na, pero ang sahod mo ngunyan nasa 15,000 pa lang. Tapos maki ka maning daga. Sa iling mo, magkakaigwa ka ng farm. Unless kung maging squatter ka. Di ba? Kaya habang nasa, sa bintang 20s ka pa lang, tagapuunan mo nang mag-ipon-ipon. Kasi para man yan sa sa future mo or sa future kang pamilya mo, di ba? Itong nagsasabi na, gusto ko ngayon panaggurang ngayon ako, na lang ako, travel na lang ngayon ako. Travel ka na nga ni. Pero ngunyan, ang gibo mo man, para inom ka, para sigarilyo ka, do you think you can travel in the future? Igwa mang travel boys. Hospital. Travel. back and forth. Back and forth ka pirmi sa hospital. Ako ngaya, travel na lang ngaya ako. Travel. Tapos pag gurang mo, ang hinahalat mo, tapos since di ka nag-ipon, ang hinahalat mo pirmi piece of fare. Maray ka may pang piece of fare ka. Yan. Di ba? Kasi, syempre, matravel ka, kaipuan mo ning panggastos. Kaipuan mo pa ning pangkakan. Ano yan? Matravel ka lang, dahil ka na makakan. Pulubi ka sa Manila, pero nag-avail ka ning piece of fare. Yan. Ito pa Manila ka para manglimos, tapos i-avail mo ning piece of fare papasiring sa Bicol. Uy, natawan mo ko ning opportunity. Magiging pulubi ako, pero ako si high-end na pulubi. Oo. Taro ka mapuna ko sa Manila, tapos gusto ko mag-travel, di ba, pulubi ako. Kung ma-avail ako ng piece of fare. Tapos, nakaduman na kunyari ako sa Cebu, duman na ako ulit manlilimos. Di ba? Di ba? May iba akong dudumanan. Di ba? High-end. High-end na pulubi. Itong pulubi ka, para limos ka, tapos, once in a while, mahiling ka sa cellphone mo, may update na ba? May na ba? May open flight na ba? Mahiling pa kang iba si cellphone mo, iPhone. Di ba? Uy, mga kanatunatics kung arang punindo, ang digdi po sa Amerika, ang mga pulubi po digdi, may cellphone po yan. Ayo. Kaya magpa-Amerika na po kamo. Maging pulubi na po kamo. Di ba? Kung ang mga gurang po digdi, ang mga mayo pong kaya digdi, may natatabangan man po giraraysindan ning gobyerno daw papaano. May shelter para po sa mga mayong homeless yan. Pero na yan, actually ma-achieve na yan ganyan sa Pilipinas dahil ang presidente tayo si BBM. Ayan. Di ba? So yan ang pinagayon lang dyan sa Pilipinas. Tagini po tato. Nangingirit ka. Ganyan. So yun nga ikanatong natics. Pero magayon imagine nun ang buhay mo pag ikanagurang. Pero minsan talaga, babalik kita doon sa pinagulayan ta, is kaipuhan ta rin na i-consider ang current situation ta. Kung dapat ba ang ginigibot ang ngunyan is magiging magiging buhay ta in the future. Halimbawa, araw kayo di ba ang ibang tao kasi is busy magtrabaho para magkaigwasin daning retirement fund. Yeah. Well, magayon isipon na magkaigwasin ng retirement fund kasi garo man lang yan itong istorya baka kang serum or aligata or tanga na kapag abot ning tag-uran igwa kaning makakakan. Di ba?
So, garo-garo, preparation mo man lang yan para nagurang ka. So, minsan, iniisip ta, ano daw magiging future kang mga tambay pag sinda nagurang? Diba? Base naman sa nahihiling mo, ano ang future kang sarong tambay kadto? Tapos nagurang na sinda. Rainom. Feeling ko dahil na sinda nagurang, nagadana tulos, no? Iyo. Diba? Uy, pero minsan may mga parainom na gurang na, buhay pa. Ito bagang, ito nga ning garitong, sabihin tanan, for sure, idan sa barangay nindo, may sikat dyan na gurang na matibay mag-inom. Matibay sa inom. Na mayo man trabaho. Iyo. Ugo talaga. Actually, kang aki ipa ko, uga kaming araw kaya na tagaro tambay na para inom talaga. As in, mayo siyang ginibo aral daw kundi mag-inom. Pag kang nagkaedad na siya, as in, never siyang nagtutubig Inom. So, dako lang naging komplikasyon sa iya hanggang sa ang ihi niya may dugo na. Garo-araw kayan. Tapos, dahil na siya nag-abot ning edad na 70. Kasi may nakulo na siyang komplikasyon kasi sa kakainom niya. Grabe yun, kasi komplikasyon. Aram mo tong nasabi niya pa dati na siguro nasa lang siya, 50s. 50s. O di ba itong gurang? Pero, nga dahil na siya nag-abot duman sa araw na nagurang kasi dahil sa komplikasyon niya. Pero isipon nindo mga kanatong natiks, ang edad mo, araw pa lang kayan, pero ang muka mo, gurangon ng maray dahil sa ginigibo mo sa sadiri mo. May mga bistado ako dyan. Mga aki pa pero ruluhob ng panga. Iyo. Kasi ibang bisyo to. Iba man to. Iba mga ruluhob ng panga, di ba? Pero garo gusto talang bilang sarong content creators, bilang dayman kita masabing influencer kasi maipamakita na influensyahan. Pero in the future gusto ta maka-influence ning karahayan. Na panagurang kita, gusto ta gabos na nagfa-follow sa tuya. Maka-realize din na pag kita nagurang dapat araw kay sinabi kang taga Bicol Podcast na dapat ngunyan palang asikasuhon ta na kita magpakarayang buhay ta. Kasi isipon mo I just found out na kadakol nagtatrabaho outside the country. Kadakulon nag-OOFW, tapos nag-i-stay sa ibang bansa. Ang iba nga nagsisitizen na sa ibang bansa. Tapos ang nangyayari, pag abot kang retirement nila, nag-uli pa sila sa Pilipinas. Why? 'Di ba? Kasi nga mas mura ang cost of living sa Pilipinas. Tama. Kaso ang ang dating ang the bad side man din is garo itong pasiram ka ning buhay tapos kung noorin magurang ka na, itong day mo na kaya, saka ka mauli digdi para magpaataman, mabayad ka na lang ng tao. Di ba? Na dapat, ang iba man nga nagsasabi na, ay, pag nag-retire ako, mauli na lang ako Pilipinas, maano na lang ako ning farm. Gurang ka na, paano ka pa makakapag-develop ning farm? Paano mo magkakaigwa ning productivity ang farm kung gurang ka na? Di ang ginibo mo, ginastos mo lang si retirement mo para mapogman sa diri mo. On the other side, di mo man natabangan si community mo. Tama. Di ba? Kasi nagsahod ka lang Nagsahod ka lang sa tao, ang binayadan mo lang sa tao is mga hababa lang na kantidad. Samantalang pasiram-siram ang buhay mo. Di ba? So there's a lot of things na pwedeng tang mabago in our culture na sana magtaas din ang sahod kang mga parauma. Magtaas din ang sahod kang ang labor cost. Kasi kung iyan magtaas ang sahod kang mga labor, sa hiling mo, iyan mga nagtatrabaho sa ibang bansa, mga ma-retire sa ibang bansa, maguli pa daw sa Pilipinas. 'Di ba? Tama. Nag-uuli man lang yan sa Pilipinas kasi nga mura ang katabang. Mura ang mura masusugo ninda, mura ang barakalon. So kumbaga mag-pension ka digdi sa Amerika kasi normally sa mga tugang sa mga kanatong natiks na nagdadamog, siguro ang minimum or hababaan ng pension digdi sa Amerika is nasa $1,000. Di ba? $1,000 pero yan, 50,000 pesos. Tama. 50,000 pesos tapos may may healthcare ka pa. May libre ka pa. Panaguli ka sa Pilipinas, ang 50,000 mo, dakulaon na yan. Kurang ka pa. Di ba? Sobra. Kaya yan lang. Pero makamundo lang isipon on our side na may mga nag-uuli para dyan. Tapos may mga kanatong natics, may mga tao talaga na aminin ta mga kanatong natics na gustuhon tang mag-ibang bansa
para duman na magstay. Habutan na inisip na nindo yan na ay since digdi na ako sa ibang bansa, abo ko na maguli. Digdi na lang ako. Taang Pinas mayo nang padudumanan garo araw kani. Pero daytan din do na isip mga nanong natiks na paano kung ngunyan kaya puunan ta. Aram kong data mananamitan niya na paggurang ta. Pero si mga masunod na henerasyon na ay dahil na puunan ta ning araw kanina maparahay ang Pilipinas, for sure ang sumasud na henerasyon pag nagurang sinda maray na. Siyempre si mga sunod na henerasyon na yan, ang mga taong yan mapasalamat yan sa tuya kasi kita ang nagpuon para mapamarahay ang Pilipinas. Salamin. Salamin. Diba? It's part of growing up. So, at least yun ang sinasabi nga ni, diba, dapat ikaw kitang social responsibility, inapo ni Christoph, na dapat, maski pa paano, makatabang kita sa komunidad. Na dapat maski pa paano, we bring back. On the other side, dapat ikaw kitang ginigibo para at least kaigwang maray na istaran ang satuyang mga aki in the future. Diba? Kasi minsan, garo nagiging selfish lang kita eh. Well, matrabaho lang kita, maikita kita, or whatsoever, without preparing the kids in the future. Diba? Na minsan, gusto ta maggurang in the future na dai kita maasa sa mga aki ta. So, paano ta mangyayari to? Di dapat, on the younger age, kaipuan mo nang i-prepare ang sadiri mo. Diba? Minsan may mga magurang kasi na nagsasabi na, okay, Noy, papaklasihon ta ka ha, para at least paggurang ko, ako naman ang tabangan mo. Maling mindset for me para sa sakuya yan. Dapat gibuhon ta is, Noy, mag-adal ka, para sa imo yan, sa sadiri mo, and then kapag ika nagkaigo naman ng trabaho, o diba, pag ikaw naman nagkaigo ng trabaho, o tabangan mo naman sa diri mo. Halimbawa, at the young age of 18 years old, pwede ka na makapagtrabaho. I-sustain mo na sa diri mo pang klase. E di kami ni papa mo or ni mama mo, ang gigibuhon maipon naman kami para sa samuyang retirement. Para at least pag-abot kang panahon, dahil kami maasa sa Indo. Di ba? Dapat araw kayo nagiging mindset sa Pilipinas. Pero bako, ang gigibuhon, Noy, magduma ka sa college, susuportahan ta ka. Igagapang ta ka hanggang makatapos ka. And then ngunyan, nakatapos na si Aki, Noy, ilalakaw tayo na makapag-abroad ka. Noy, ilalakaw tayo na makaigwa ka ng maray na trabaho. O ngunyan, dahil nasa trabaho ka na, nasa maray ka ng kamugtakan, Noy, pahaga daw ako. Noy, aro kayo ng return. Diba? Garo, nagkakaigwa ng si Aki mo na imbes na makapag-prepare na din siya in the future, dahil niya magibo. Kasi may bagay na i-consider din siya. Diba? Pero as a younger parents, dapat naiisip na i-prepare ta din ang sadiri ta. Di kita mag-asa sa satuyang mga aki. Tama. Mga kalatunatics, bakliun ta na po iyan na gawi-gawi na gigibuon ta pong retirement fund ang mga aki ta. Please, mga kalatunatics. Kasi kami po, di ko man masabi na in general, pero kami sa iba po sa muya, pinupunan mi na po yan na ang magiging aki mi po pag nagtapos na po siya mag-college, tapos na po siya magtrabaho, duman po matatapos na po ang responsibilidad mi sa iya na siya po kung ano pong gusto niyang tahakon na landas. Agihan, landas, guide na lang po kami. Dahil po kami maano sa iya na padaran mo daw sa kami ni mama mo ning kwarta, panggastos. Dai po mga kanatunatics, ang gigibuhon mo po kayan, suportahan mo po siya, permis kung ano po ang gusto niya. Araw po kayan. Bakong si gigibon po nindong gatasan ang aki ita. Bako, mga kanatunatics. Bakli unta na po iyan. So ngunyan, bago kita mapaaram, may Toshi, may realization ka ba na naisip digdi sa sa episode 9 eh? Garo mo ng isip ni Toshi ay. In the cloud. Garo, nahihiling mi kaya si sitwasyon kaya na si old bagang paniniwala kang mga parents na yung tigigibo nga ning retirement fund si mga aki. And nahihiling ko yan na tigbabakli yan
sa situation mi na ano na itong tigsasabi sa ko ni Papa na pakarahayon da si pagklase para makaanong trabaho ta syempre para sa sako man yan. Pero para sa ko kaya bilang panganay sa magturugang tapos syempre nasusulong garo lalaki sa magturugang. Garo feel kong saka syempre grabe man ang for me grabe ang utang na loob ko sa parents me na si sakripisyo ninda para sa mong mga magturugang na para lang makaklase, para lang may makakan. And iyo tiga ta na garo daing gibuhong retirement fund. And garo I respect that na pero syempre for me garo I have high respect sa parents me na tigtabangan nindo ako katong mayo pa ko. Ngunyan na igwan ako, feel ko it's time for me to garo repay you kung ano man sakripisyo mo. Bako na tong para lang na kung kaipuhan mo lang. Dai pamilya ta ka dahil sa Indo igwaming buhay. So garo ito pay back me si ninda sakripisyo. So yun ang inapod na utang na loob. It starts from you. Bago yan, it starts from your parents. From your parents. Bago it starts from your parents. Kumbaga ginibo sa imo kang parents mo is they give you all the best na magkaiguhan ng maray na buhay. And then ikaman sa side mo, it's up to you kung tatanawon mo ba siya ng utang na loob. Diba? Pero that's one thing na dapat i-consider mo din na, well, matanaw ko nga nining utang loob, but you need to consider first your future din. Nahabo mo din na maging pagabat sa magiging aki mo in the future. So at the young age, kaipuhan mo na din i-prepare or i-build mo sa imong empire. Diba? Para at least, kasi sabi nga ni, diba, you cannot help what you don't have. Kung ka man maitatabang, anong itatabang mo sa parents mo? So dapat pupuunan mo muna sa sarili mo na maging successful ka. Diba? And then by the time na maging successful ka na, then it's up to you kung matabang ka ba ulit sa parents mo or ipipayback mo si mga efforts na tinaw sa Indo. Diba? So, yan mo lang sa sakuya. Ikael, anong realization mo? Ang realization ko lang, digdi, habang amay pa talaga, mag-ipon na kita. Kasi they taaram kung ano ang magiging kakaluwasan pag nagurang na kita, di ba? So dapat pirmi kitang ready. Kaya nga di ba, kung aram din mga kanatong natics, dapat talaga nag-ugwa kita ng emergency fund na inaapod. Yan pong emergency fund, bako po yan pang bakasyon. Ang emergency fund po, para po yan in case of emergency. Kaya nga po emergency fund. In case of emergency, may mangyari, may mauhugot po kita. Bakong si Aki, dahil kita si Aki ta, yayaw mangya si Aki ta, yan ang emergency fund ta. Garo tiga asa. Bako, dapat may ang asahan ta po, dapat sinaipon ta. Bakong si Aki ta ang asahan ta. No. Pwede ka maghagad sa Aki mo. Kunyari, ay, ma-birthday na ako, nak. Baka pwede mo kong regaluhan ni Arog ka ni. Arog ka yan. Pero ba kung itong gabos na lang. 16 na nalingawan mo si padara mo. Pero Arog ka yan, di ba? So, bakli yung tapo yan. Investment ang kaipuanan. Mag-invest kita habang amay pa. 20 ka pa lang, mga kanotong natics, mag-ano ka na. Mag-ipon ka na, mga kanotong natics. Dakulon dyan, ngunyan, ang pwede tang gibuhon habang aki pa kita. Pwede na kita mag-ipon, mag-invest. Like, ini po, magiging out of pero try po nindo mga kanotong natics. Mag-mutual fund, equity fund, stocks. Try po nindo yan. Dakulon po sa YouTube na pwedeng, dakulon po sa YouTube ang pwede nindong manood about dyan. Yes. So, yan. So, speaking of that, garo eye-opener lang ni or garo opener lang ni para sa magiging mga episodes na mangyayari in the future. Kasi sana maging paagi ang Taga Bicol Podcast na magkaigwa ng information duman sa mga Taga Bicol. Kasi kung tutuusin, well,
entertainment is really good. Di ba? Maugmahon para hilingon na kita napapangirit. Maugmahon na kita napapahalakhak sa mga content na nahiling ta sa over social media. Pero ang hapot diyan, iyan bang halakhak na yan bubuhayon ka kapag ika nagurang? Di ba? Iyan bang hak na yan bubulungon ka kapag ika nagkahilang? Di ba dai? So ngunyan ang sana maging ang taga Bicol maging paagi siya para magkaigwan ng information. Matawan taning adal ang satuyang mga kanatong natics or ang kapwa mga Bicolano na at least mabakli ang pag-iisip na to. Kasi bako man siya kaya nga inaagi mo lang ngunyan sa pangirit-ngirit, inaagi mo lang sa humor, pero on the other side sana may nakukuha ka muning adal. Yan. So sana sabi nga ni habang aki ka pa, dapat ma-realize mo na kung anong dapat mong gibuhon para ma-achieve mo ang gusto mong mangyari in the future. Yan. Hindi po si Bon. Ini po si Linus. Ini man po si Toshi. Ini ang podcast na ginibo para sa mga uragon. Ini ang Taga Bicol to the world. To the world.